today napaka-special ng ating niluto. So, we have ginataang barelyete. Actually, yung isda namin ay leftover na inihaw. So, what I did, ginata ko siya at nilagyan ko siya ng mga gulay. So, we have kalabasa, sitaw, and dahon ng malunggay. So, guys, pwede nyo itong gawin. Sobrang sarap. All you have to do is watch until the end of my vlog para magkaroon kayo ng idea if ever na meron kayong mga leftover na grilled fish. So, any kind of grilled fish naman, kapag dinata mo siya at nilagyan mo ng mga gulay, yan mo siya. So, ito siya, guys. There you go. Haluin lang natin siya. Yan. So, again, watch until the end of my vlog. Lagyan natin ng oil. There you go. Approximately 1 ladle of oil. Ayan, hot na yung oil mo. We have the garlic. There you go. Again, papulahin natin yung ating bawang. There you go. So, very special ang ating lulutuin. It's ginataang barelyete na inihaw with matching sitaw, kalabasa, and dahon ng malunggay. So, ayan. I'm sharing my own recipe. Pwede mo namang ibang gulay yung ilagay mo. Pero, dito, ang kakaiba lang is inihaw mo muna yung isda. So, yan. Yan, medyo golden brown na. Kahit di mo naman masyadong i-toasted yung bawang. There you go. The onion. Okay. Again, you have to caramelize the onion. Then, yung heat mo dito, pwedeng, gitna, yung medyo malakas ang apoy. Yan. And then, the ginger. Okay. After that, nilagyan mo na yung mga bawang, sibuyas, and the luya. Yung pangalawang gata. Ayan. So, pakukuluan lang natin yan. Ayan. Then, you can put the seasoning. There you go. You can also put 2 ladle of fish sauce. There. You can sprinkle black pepper meal. There you go. A half tablespoon of sugar. Hintayin mo nang bumulo, guys. Ayan. Haluin mo lang siya. There you go. Masarap to, guys. Promise. Pag kumulo, lagay na natin yung inihaw na barelyete. You can use other kinds of fish. Barelyete, tolinan, bulyasan.
Basta yung any fish naman yung medyo matigas, you can ihaw if you have plenty of time. You can ihaw it or grill it. Or kung hindi naman, you can just put it there kahit hindi naman na ihaw. There you go. Then, okay. Yan, nag-ano na siya, kumukulo na siya. So, this is it, guys. Ito yung grill na. So, kamayin ko na, guys. Kami naman nakakain. Ayan. Medyo hinaan natin. Muna habang. Ayan. Ayan, guys. So, sobrang linamnam na ito kasi inihaw mo siya. You know what, guys? Leftover namin inihaw to. So, pag may leftover talaga ako, ginagawa kong ganito. So, yan. Pakuluan mo lang siya. Pakuluan natin siya ng mga about 2 minutes. Takpan natin siya. Okay. It's already 2 minutes. Guys, napakabango niya. Sobrang bango. So, yan yung aroma ng inihaw. So, we have to put the kalabasa natin. Okay, guys. Spread mo lang yung kalabasa. Or the squash. Ayan. And then, sabay na, guys. So, remember guys, yung unang gata ka lang yung nilalagay mo dyan. So, hindi puting, yung kakang gata. So, I use 2 yog. Tapos, sprinkle mo siya. There you go. Yan. So, hayaan mo lang siya uling kumulo para maluto yung mga gulay mo. At the same time din, yung katas o lasa ng fish mo, sumasama na yan dyan sa sabaw. Okay. So, close it lang. Takpan lang natin. Hayaan mo lang siya muna. Our purpose din yung, is palambutin at saka medyo maglapot yung gata. Okay, hayaan lang natin muna kumulo mga 2 minutes again. Ayan guys, after 2 minutes, ganyan na siya. Haluin mo lang. So, hindi pa okay yung kalabasa mo. So, sabay namang maluluto yung sitaw at kalabasa mo. Mga siguro 1 minute pa ulit. Tapos medium fire na lang siya. Pinahinaan mo natin. Takpan lang ulit natin. After a minute, ayan, ganyan na siya. Guys, medyo malapot na siya. So, huwag nyo rin masyado. Kasi pag nalulutong masyado yung squash, nagulungan na. So, ayan. Lagyan natin. Ilagyan na natin yung ating ayan. Lagyan na natin yung malunggay. Wow! Very delicious to. Sa mga kailokan ko.
Siguro yung malunggay, mga 15. Ah, 15 stem. Ayan. Guys, grabe. Pag nandito kayo, ang bang niya. Sobra. No? Kakagutom. Kailangan niya na isang kalderong kanin dito. Ayan. Guys, tumatagal naman ko. Kasi tama lang yung pagkakaluto mo. Kaya yun lang siya kumulo ulit. Para maluto. Kasi diba pag hindi masyadong naluto yung malunggay mo, nakaka-cooks. Ayan. Habang pinakukulo mo naman siya, lumalapot naman yung gata mo. Siyempre, yung pagka-tick ng sauce mo o yung sabaw mo, it's up to you, guys. Pero kapag dito I use 4 barelyete, right? Na medium size siya. So, I use 2 hiwa ng squash and then isang tali. Siguro mga 10 string, 8 to 10 string na sitaw. And after that, mas masarap kasi yung gata mo na may konting, siguro half ladle lang na suka. Lagyan mo lang ng suka. In that way, para hindi madaling masira yung ano. Hindi yung tsura, guys. Diba? May ginatang isda ka na. May ginatang gulay ka pa. That's all in one. So healthy ng ating ano. And then, you have to put your sili na. You can, actually, I'm using 2 lang kasi ako lang naman ang kumakain. So, if ever na gusto mo mas maraming green chili, pwede naman. Later, tikman na natin yung lasa. Guys, sobrang yummy yan. Sobrang. Promise. Makakalimutan mo yung mother of Gulay ko pag natikman mo ito. Ayan. Okay. Tama yung alot niya. Kasi remember guys, ladle patis lang to. Kasi remember, yung isda mo may asin na yun. Yung inihaw mo siya. So, very minimal na lang mo siya. Tapos, manamis-namis naman yung manamis-namis naman yung gata mo. So, siguro mga 30 seconds na lang yan. 50 seconds, that's it. Ito na yung finale mo. Okay. Ayan. Yung squash mo hindi siya overcook. Kasi kapag madudurog naman yan kapag kasobra. Enough lang na ayan. So, this is it. Tapos na to. We have to off na the kalan. Ayan. Lutong na rin yung malunggay mo. Yung init ng kawali, sakto na yan kapag sakaling hindi pa masyadong yung malunggay mo. Ayan, off mo lang. Pero that's it. That's how our ginataang barelyete with sitaw, kalabasa, and malunggay. Yan. Tikman natin ang ating niluto ginataang barelyete or inihaw na barelyete with gulay. So, ayan
ang aming pinagkainan. So, halata namang masarap, diba guys? So again guys, thank you for joining us in this vlog. I hope nag-enjoy ka and I hope you learn something na pwede nyong gawin sa family nyo. You cook this guys, I assure you, mag-i-enjoy ang mga members of your family. So that's it. Ginataang inihaw na barelyete with matching gulay. So all in one, may isda ka na, may gata ka na, meron ka pang gulay. So, again, thank you! Bye!